is good. God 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 is good. He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. Diyos maray na hapon sa endo kabus mga tugang. Welcome once again sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ngunya na Biyernes, petsa 21 kang bulan ning Abril. And by the way, ini po sarong tape as live, kasi si Father Butch ay wala ngunyan digdi sa Legazpi. Pero just the same, gusto ko po ipadagos ang satuyang programa miski nga ni di ako physically or face to face o live, pero at least kita ay nakapagtatao sa indo ng informasyon, inspirasyon asin bendisyon. Okay? Kaya di ko po tabi matatanggap ang sa indong mga text messages at di ko rin mababasa ang mga messages nindo. But just the same, magdangog na lang sa tabi. Magayon na naman sa tuyang pag-uurlayan ngunyan na Biyernes. Bago ang lahat, kinukumusta po ko kamo. Na sana yaong kamo sa maray na kamugtangan. Dahil manlugod kamo mga pinagmamati-mati na kita baga dahil man talaga pinababayaan ng Diyos. Totoo yan mga tugang. Mo niya na aldaw sa tuyang pag-urulayan, dahil man talaga kita pinababayaan ng Diyos. Kung siguro, tayo lang ang nagpapabaya. Pero ang Diyos dahil nagpapabaya because God always provides us with what we need. Yan, mga tugang. Ang Ebanghelyo kasi ngunya na aldaw ay manunungod mga tugang yan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 6, talata 1 hanggang 15. Okay? Chapter 6 of the Gospel of St. John, verses 1 to 15. At pag sinabing chapter 6, ini po ay walang iba kundi yung bread of life na si Jesus ay nagtuturo. At sa Ebanghelyo, nasa tuyang babasahon mga tugang, pinapahiling sa tuya ng Diyos na talagang God provides. Dahil kita pinababayaan ng Diyos. At mga pangangaiputa, tinatao sa tuya ng Diyos. Yan, number 1 po mga tugang. Kung hilingon tangani ng ginibo ng Diyos o ng nilikha ng Diyos ang langit at lupa, bago niya nilikha ang tao, kinumpleto niya muna. Una, may matitiran siya, may makakain siya, at may makakasama siya. Hindi siya nag-iisa. Yan. Makikita natin talagang ang Diyos ay magaling, mabait. At the same time, makikita natin dahil kita pababayaan ng Diyos. Okay? So, ngunyan po ay nasa ikalawang linggo tayo ng Pasko ng Pagkabuhay, second week. At padagos pa kitang sabi nga ni, magnilay-nilay ng lahat ng ginawa ng Diyos, lalong-lalo na ni Kristo nang siya ay nabubuhay pa rito sa lupa. At sabihin ko mga tugang, patuloy pa rin ang paggawa ng Diyos. Kahit na nga masasabi natin na si Jesus ay na hindi na natin nakikita, pero sacramentally nakikita natin siya because He left us the sacraments, which are the channels of His graces, the 7 sacraments, At isa dyan, yung aning Eucharistia, kung bakit tayo nagsisimba. Para sa ganun, sabi nga ni Kristo na ang sino mang kumain ng aking laman at uminom ng aking dugo ay hindi mamamatay kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Yan po. So, ang ating
pangangailangan ay tinutugunan ng Diyos. Ano? So, hindi talaga nagpapabaya ang Diyos. Okay? So, basahin natin mga tugang ang Ebanghelyo sa araw na ito. Ano? Mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 6, talata 1 hanggang 15. Pagkatapos nito, nagpunta si Jesus sa kabilang ibayo ng dagat ng Galilea sa may Tiberias. Tandaan natin mga tugang na si Jesus ay nakafocus doon sa Galilee. Kasi he is from Galilee. A Galilean. Yun, okay? So, nandoon si Jesus sa Tiberias, isang lugar doon sa Galilee. Kung ang Galilee para ang Bicol region, ang Tiberias parang Legazpi. Yan po ang gusto kong sabihin sa inyo mga tugang. Parang at least alam ninyo pag nadawag ng Galilee, that is a region. Okay, parang Bicol region. Okay, nasa Tiberias si Jesus. Padagusta. Sinusundan siya ng makapal na tao dahil napansin nila ang mga tandang ginawa niya sa mga may sakit. Nakita natin na si Jesus ay gumawa ng milagro. Pinagaling niya ang may sakit. Umahon si Jesus sa bundok at naupo siya roon kasama ang kanyang mga alagad. Malapit na ang Paskwa ng piyesta ng mga Hudyo. So, alam mo, ang Paskwa or Passover, talagang sineselebrate po yan ng mga Hudyo dahil ito po ay malaking kapiestahan ng mga Hudyo sa pag-alala na sila ay pinalaya ng Diyos doon sa pagkaalipin sa Ehipto. Okay? Kaya pagkatunghay ni Jesus at pagkakita niyang marami ang taong pumupunta sa kanya, sinabi niya kay Felipe, "Saan kayo makabibili ng tinapay para makakain ang mga ito?" Yun. So, tingnan natin si Jesus ay nag-initiative na naman. Hindi siya reactionary, kundi actionary. Nakita niya kaagad ang pangangailangan kaya gumawa na siya kaagad ng hakbang. Tinanong niya si Felipe. Sinabi niya ito bilang pagsubok sa kanya dahil kay Felipe dahil alam niya naman kung ano ang napipinto niyang gawin. Alam ni Jesus, Siyempre, God also tests us, our faith. Sumagot sa kanya si Felipe, 200 denaryo tinapay ay hindi sapat sa kanila para makuha ng tigkakaunti ang bawat isa. Yun, tingnan mo, ang nakita kagad ni Felipe ay sasabihin natin na scarcity. Kulang yan, Lord, kulang yan. Alam mo, sa Panginoon, there's always abundance. Pero sa tao, ang nakikita kagad negative. Sabi, saan natin kukunin yan? Maraming tao, 200 denaryong tinapay. At sinabi naman sa kanya ng isa sa kanyang mga alagad na si Andres na kapatid ni Simon Pedro. Ay, magaling ito. Very resourceful. Ano sabi ni Andres? May maliit na bata rito na may 5 tinapay na sibada at 2 isda. Ano ito para sa pagkakarami-raming tao? Yun, naisip pa rin. Although nakakuha na sanang solusyon, si Andres, pero ganun pa rin. Hindi pa rin talaga sa bumibitaw sa tinatawag natin scarcity or negative. Parang imposible yan. Alam mo, doon sa lugar na yun, madamo. At sinabi ni Jesus, paupuin ninyo ang mga tao. Yan. Alam mo, gusto ng Diyos palagi may order. May kaayusan. Ayaw ng Diyos na, ayaw ni Jesus na magulo. Ang gulo-gulo. Nag-aagawan. Ayaw ng Diyos yan. Kaya pag dapat, hindi tayo nag-aagawan. So, pinaupo niya ang mga tao. Kaya nag-upuan sila. Halos 5,000 ang mga lalaki, mga tugang, hindi sinama dito yung mga babae at mga bata, mga lalaki lang. That is sa kultura po kasi ng mga Hudyo. Kaya kinuha ni Jesus ang mga tinapay at pagkapasalamat
ipinamigay sa mga nakaupo. Gayun naman sa mga isda, nga gaano man ang gustuhin nila. Nang busog na sila, sinabi niya sa kanyang mga alagad, tipunin ninyo ang natirang mga piraso para walang masayang. O makita natin na ayaw ni Jesus ng masayang, maglustay. Kaya pakinabangan yung mga bagay. Kaya tinipon nila ang mga tira ng mga pinakain at 12 bakul ang napuno ng mga pera-peraso mula sa 5 tinapay na sibada. Tingnan mo, there's always abundance in God. Pagkakita ng tandang ginawa ni Jesus, sinabi ng mga tao, ito ngang talaga ang propeta parating sa mundo. At alam ni Jesus na parating sila upang agawin siya, parang gawin hari, hari, kaya lumigpit siya, huli na siya lamang mag-isa sa bulumbundukin. Mga kaibigan, yan po nagtatapos ang magandang balita ngayon araw na ito ng Biyernes galing sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 6, talaata 1 hanggang 15. Babalik muli si Father Butch pagkatapos sa mga paalala. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa epektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghiranyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Lahari ng luluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong maglutuin? Magical. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling makagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan, papangunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Anday abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. God is good. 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 Things been good to me.
Okay mga tugang, padagos kita sa programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At sa tuyang aning ngunyan na aldaw, pinag-urulayan na hindi naman talaga kita pababayaan ng Diyos. Ang pangangaipo ay itataon niya sa tuya, sa tamang panahon, sa tamang lugar. At makikita natin, magtiwala lang tayo sa Diyos. Yan naman importante, magtiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Ang problema kasi minsan, tiwalang-tiwala tayo sa kapangyarihan ng tao, pero nagdududa tayo sa kapangyarihan ng Diyos. Mali po yan. Ang importante, makikita natin na after all, ang Diyos ay mas makapangyarihan kaysa sa tao. So, kasabago, dadawag tamagayon ang istorya kung saan si Jesus ay nagmilagro. Pinarami niya ang tinapay. Na sa 5 tinapay at 2 isda. Yun. May sandwich na kaagad. Yung tinapay, ang palaman nila ay isda. Ang sarap yata noon fish sandwich ang tawag doon. Anyway, mga tugang. So, maganda talaga, na hindi talaga tayo pababayaan ng Diyos sa mga pangangailangan natin. At ito makikita natin that God always takes the initiative. So, totoo yan God always provides. Yan importante mga tugang. God always provides. Kasi minsan akala natin, ay, bakit pangangaipo ko ay hindi binibigay. Alam mo, there is a difference between wants and needs. Yung wants natin, yung gusto, pwedeng hindi ibigay sa atin mga lahat ng gusto natin. Pero yung pangangailangan natin, yung needs, talaga ibibigay sa atin. We have the basic needs, of food and drink, shelter, Yan, basic needs po yan, Paano tayo mabubuhay na walang pagkain? Paano tayo mabubuhay na walang inumin? Paano tayo mabubuhay na walang tayong masisilungan sa gabi na may matutulugan man lamang? So, yung mga pangangailangan na importante yan, ibibigay sa atin ng Diyos yan. Pero yung halimbawa, kinakailangan ko, Father, gusto ko iPhone Ay, gusto ko, Father, magandang relo Pero alam mo yung mga bagay na yan, yung mga accessories sa buhay yan, hindi naman kinakailangan. Ang importante mga tugang, yung mga pangangailangan para tayong mabuhay. Yung pangangailangan. At ito na nga, ang tao kasi ay nangangailangan ng pagkain. So yun number 1 talaga. Kailangan ng taong kumain. Kaya nga, nung nakita ni Jesus yung mga tao na sumusunod sa kanya, hindi siya nag-atubili, kundi sinabihan niya kaagad yung kanyang alagad na si Felipe. Alam mo, ito ay pagsubok, pagtetest kay Felipe. Minsan tinitest din tayo ng Diyos sa panahon ng mga pangangailangan. Minsan paano ko ito babayaran? Kunyari, dumating ang may babayaran ka sa ilaw o sa tubig. Pag dumating si Judith, alam mo si Judith, kasi meron kang palagi ka nasa London. Loon dito, London. Pag dumating si Judith, kailangan mo ng pera Sabi mo, paano ko ito mababayaran? Itong bill ko sa Aleco, bill ko sa kuryente. Anyway, mabuti na lang, hindi ka talaga pinabayaan ng Diyos. May dumaan na kaibigan at kung hindi ka naman nangutang o kung may nagbigay sa iyo, regalo. Sabi niya, okay, ito na lang. Huwag ka mag-alala. Tingnan mo, ay talaga may isinusugo ang Diyos, may isinusugo sa atin ang Diyos na nagkakatawang tao pa rin ang Diyos ngayon. Ako naniniwala po ako diyan na ang Diyos hanggat sa ngayon nagkakatawang tao pa rin sa katauhan mo, katauhan ko, katauhan ng ating kapwa. Tingnan ninyo, nako, mapuputulan ka na sana ng kuryente. Pero mabuti na lamang
dumating yung dati mong kaibigan, matagal mo na palang hindi nakikita at binigyan ka ng tamang-tama, pambayad pala yun sa sa kuryente mo. Ang galing talaga ng Diyos, Hindi ka pababayaan ng Diyos, friend. Yan naman importante. Ay, magniwala ka lang, magtubod ka lang. Ang problema kasi sa tuya, baga mga tugang, di kita nang tutubod. Paraduda kita. Nagdududa kita sa tuyang kakayahan. Nagdududa tayo sa kakayahan ng ibang tao. Lalong-lalo, minsan nagdududa pa tayo sa kapangyarihan ng Diyos. Alam mo, hindi. Huwag ka magduda. Magtiwala ka, magtubod ka. Alam mo, sinusubok din tayo ng Panginoon. God puts us to the test of faith. Maniniwala ka o hindi. Alam mo, nang sinabi ni Jesus kay Felipe, saan kayo makakabili ng tinapay para makakain ang mga tao? Yun, pagsubok lang ito. Sabi nga dito sa Ebanghelyo ni San Juan, sinabi niya ito bilang pagsubok sa kanya dahil alam naman ni Jesus kung ano ang napipinto niyang gawin. Alam niya. Nga lang, siyempre, human as we are, at lalong-lalo na kung tayo ay talagang medyo nahubog lagi sa negative, ang ating isasagot ay negative. Sabi nga, we always look not for the solutions, but we look for the problem. We even magnify the problem. Remember, God is bigger than our problem. We have a big God, sabi nga. Our God is bigger than any problem. Anong problema kasi? Akala natin, our problem is bigger than God. Mali po yan. Tama na yung maniwala ka na, huwag ka nang maniwala sa ganyan na mga Ang importante, maniwala ka na ang Diyos ay may makapangyarihan, okay, kaysa sa tao. So yun, ay importante. Let us always focus on the solution rather than on the problems. Sa iba, ang problem, they do not look at them as a problem. They look at, they take problems as opportunities. Alam mo, narunduman ko nga niyan, crisis. Crisis. Yung crisis is C-R-I-S-I. Okay? Crisis. Pero alam mo, na palitan natin yung crisis na Christ is there. Okay? C-H-R-I-S-T. Christ is. Christ is. Hindi crisis. Christ is with me. Christ is with us. And if God is with us, okay, no worry. Sa Chinese, may wenchi. Wala problema. Kasi God will always provide. Yan, napakahalaga mga tugang iyan. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Mahiling mo itong nangyari duman sa Old Testament. Okay? Yung mga tao, reklamo ng reklamo. Kasi wala doon silang makain. Nagpadala baga ang Diyos ng mana? And quail. Mana bread of life, And then, di ba? Hindi sila nagutom. Yan. O ganun din sa panahong ito hanggat sa ngayon. Nagpapadala pa rin ang Diyos ng tao. Kaya sabi ko nga, ulitin ko mga tugang ito. Totoo, ang Diyos nagkatawang tao kay Jesus. Pero si Jesus nagkakatawang tao din sa bawat Kristiyano. Kaya sana tayo mga Kristiyano talagang maging mapagmahal, mapagbigay, at tayo mga Kristiyano ay talagang masasabi, ay buhay nga talaga si Kristo sa kanila, mga Kristiyano. Okay? Alam mo yung napakagandang yung tawag nito, yung slogan noon. Tingnan mo yung mga taong yan, mga Kristiyano yan, kung paano sila nagmamahalan. See how they love one another. See how they serve one another. See how they take good care of each other. See how they help one another. Napakaganda po yan. Sana gawin ulit natin yan mga Kristiyano. At makikilala talaga na tayo ay mga Kristiyano kung tayo ay mapagbigay, mapagmahal, mapagpatawad,
sa ating kapwa, sa lahat ng tao. Wala tayong pinipili. Kaya tayo mga walang pinipili, tayo mga Katoliko, kahit sino, pwede natin tulungan. Hindi Katoliko yan, tulungan natin sapagkat nilikha yan ng Diyos. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos sa mga paalala. An oras hatod sa Indukang Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Red Horse Beer. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. Diatabs. Basta diarrhea, sulit sa bilis ang Diatabs. 7 pesos and 50 centavos SRP lang para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Asia Brewery Rewards. Drink, collect, and win. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alala, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saan ka pa? Gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plus Life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. God is good. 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 He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. Okay mga tugang, padagos po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi. At magayon na nga ni ang satuyang pigtutukar, manunugod ini mga tugang, na dai kita pinababayaan ning kagurangnan. Itinataw sa tuya ning kagurangnan ang satuyang mga pangangaipo. Kaya God provides us because He is a good provider. Kaya nga baga sa panalangin ng Our Father, give us this day our daily bread. Ito talagang tinatawang kita ng pagkakan, tabo ng Diyos magutom. At digdi sa Ebanghelyo na sa tuyang binasa mga tugang, nahiling na si Jesucristo, hindi niya hahayaan na magutom ang kanyang mga kasama, yung mga tagasunod. At sabi nga, batid ni Jesus ang pangangailangan ng mga taong sumunod sa kanya. So, magayunon talaga mga tugang, di kita pababayaan ng Diyos. Kahit pa buong araw siyang naglilingkod sa kanila sa paggawa ng himala at pagpapagaling ng may sakit, hindi hinayaang pauwiin silang nagugutom. Because talagang ni Kristo yan baka mamaya lupaypay na sila. Mahirap yun. Kaya nga ang ginawa ni Kristo, sinabihan yung mga alagad niya na pakainin sila. Pero sabi, paano natin sila papakainin? Ang dami-dami nila. Pero alam mo, alam ng Diyos yan. Alam ni Jesus kung paano gagawin.
So, iyan po mga tugang. Kaya mula sa limang tinapay o isda, ito tiyan mo, 5 isda lang ha, at 2 tinapay. Ayun ang nangyari. Kasi sabi ni ano dito, ito tingnan mo, 5 tinapay at 2 isda. O, naparami. Na ginawa na napakarami tuloy. So, nakakain ang 5,000 tao. Sumubra pa. Pag sa Diyos, palagi may sobra. Nagsobra pang 12 basket. Yun. Ang pangyayaring ito ay nakatuon kay Jesus na gustong ipaliwanag ni Jesus na siya ang tinapay ng buhay. Tinapay ng buhay na ating ginugunita sa paghahati-hati, sa pakibahagi ng tinapay sa Santa Misa. Kaya nga, mahalaga po yun yung pagsisimba, pagmimisa. Kasi doon ginigurumdum ang nangyari. Kaya magayon mga tugang. Kaya nga, every time na kita nagsisimba, sa tuyang ginigurumdum, yung pagdami ng tinapay, yung milagro ng tinapay ni Jesus na at dito sa Eucharistia ay hindi na yung ordinaryong tinapay kundi katawan ni Kristo. So yung kinakain natin, kaya yung mga taong sasabi paano natin kakainin, di ba? Cannibalism yan. Hindi po cannibalism yon. Kasi ito ang ipakikisumaro, sabi nga, pakikibahagi sa katawan ni Kristo. Okay? Nagigibahagi tayo ng kanyang katawan. So, importante yan. Nagkakaigwa kita ng bahagi o party. Okay? Muli tayong hinihimok na magbahagi ng ating sarili sa kapwa upang ang lahat ay mabusog sa biyaya ng Diyos at sa ating walang magkukulang. Yan. Alam mo, sinasabi in abundance because there is sharing. So, dapat talagang ganun ang buhay natin. Mamuhay tayong may bahaginan, or sharing. Hindi po pwede tayo na maging sakim o swapang. Ang problema kasi sa mundong ito, mga tugang, marami ng mga tao ang nagiging swapang. Akin lang yan, akin lang. Kahit sa lupa, ganun din nangyari, di ba? May mga tao na pag binigyan ng lupa, ay kukunin na lahat ng lupa. Wala nang yung ibang tao wala nang lupa. Nasa kanya na lang. Siya na lang ang may-ari ng lahat ng lupa. Hindi naman tabi ganyan. Huwag tayong maging sakim. Sabi ko nga, hindi mo madadala ang lupa na yan kung halimbawa nasa iyo na lahat ng lupa na yan. At kakainin ka na ng lupa pag namatay ka. Hindi mo pwede yun. Kaya ibahagi natin. Kaya sabi nga sa resource, marami dito makikita natin na marami tayong mapupulot na aral. Doon sa ebanghelyong ito, mapupulot natin. Una-una, ang mapupulot natin na magtiwala lagi tayo sa Diyos. Na ang may kapangyarihan ng Diyos. At pangalawa, yung si Andres, isang magandang gawin natin. We have to be resourceful. So, ano ba ang ibig sabihin resourceful? Alam mo, may mga sources na. Sabi nga, importante may mga resources. May sources. But ang importante, resources. Yun. Resourcefulness. Kahit may source, pag hindi tayo resourceful, wala, sayang, hindi napapakinabangan. Kaya mapapakinabangan lang yan kung may ugali tayong resourcefulness. So, kung tawagin sa panahon ito, sabi natin, ay, madiskarte yan. Madiskarte. Naalala ko nga yung karpentero namin dati. Halaga, okay, yung mga patapon ng mga kahoy. Alam mo ang ginawa niya? Pwedeng itapon na sana, pero pinakinabangan niya? Paano pinakinabangan? Ginawa niya mga
yung upuan, marami. Kasi marami tayo magagawa. Importante, palagi tayong maging resourceful sa buhay. O dito si Andres, naging resourceful, naghanap siya ng paraan. Yan ang problema minsan kasi baga sa tao, marami tayong dahilan, hindi naghahanap ng mga paraan. Dapat maparaan tayo. Yan ang importante yan maparaan tayo. Lalo na ito sa pagpapalaganap ng mabuting balita o sa pagpapahayag ng tungkol sa Diyos. Maging maparaan tayo. Minsan kasi maparaan tayo sa mga bagay na material, pero pagdating sa bagay na spiritual o bagay na makadiyos, hindi tayo maparaan. Sayang. Alam mo, wag natin sasayangin. Importante, sabi nga maging maparaan tayo. Si Andres, nakakita ng paraan. Sabi niya, ay, mayroon dito. May source dito. Ang kailangan lang tayo ay gumawa ng paraan. Pero paano ito? Siyempre, sabi nga, pag ibinigay natin sa Diyos, ay napaparami ng Diyos yan. Kaya nga, ano ang ginawa ni Jesus nung naibigay sa kanya yung 5 tinapay at 2 isda? Anong ginawa ni Jesus? Yun. Ang ginawa ni Jesus, sinabi niya sa kanyang mga alagad, paupuin mo sila. Papaupuin mo sila. So, importante nga, isa pa yan, dapat may orderliness. Hindi tayo nagmamadali, nagsisiksikan, o nag-aagawan, kundi tayo ay nagbibigayan. Importante yun bigayan, yung may kaayusan. Kasi, hindi po maganda yun na tayo ay nag-aagawan. So, ayaw ng Diyos po yan. Huwag tayo maging sakim. Alam mo, sinasabi, persons are needy, become needy because of people's greed. Okay? When peoples are greedy, many people become needy. Kaya nga, hindi natutugunan ang mga pangangailangan dahil sa kasakiman. Kaya, isang bagay, alisin natin ang pagiging, sabi nga halup-halupon, or masyadong maramot, masyadong sakim na sakim, Hindi po. Dapat tayo maging mapagbahagi, mapagbigay, Ayun ang ginawa ng Panginoon, At ito po ay napakaganda, na ang ginawa ng Panginoon, nang kinuha niya ang tinapay, okay, at nagpasalamat. Ayun. Okay, nagpasalamat. Pero kasi bago tayo kumain, palagi dapat tayo magpasalamat sa Diyos. Kaya may grace before meals. Kung tayo kumakain, anong ginagawa nito? Bago kayo kumain, magpasalamat man lang tayo sa Diyos. Okay? Anyway, babalik bilari si Father Butch pagkatapos ng mga pagiromdom. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising, offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, pamphlets, mug, t-shirts, cintra boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Live. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Good morning! Try the new Jim's Papaya Soap with papaya extract, vitamin E, lactic acid, and salicylic acid. Clinically proven to lighten and moisture skin in just 7 days. Hindi po madaling matunaw, kaya sulit ang 20 to 50 pesos nyo para sa bilis kinis in 7 days. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Para sa updates, kami ay subaybayan sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, and TikTok, Jim's Papaya Soap. Tayari
diarrhea. Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. God is good. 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 He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. He's been good to me, so good to me. He's been good. He's been so good. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa last part kan sa tuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At sa tuyang aning pinag-uurulayan ang manunungod sa pagtatao ning Dios sa satuyang mga pangangaipo. God provides us with our needs. Hindi nagpapabaya po ang Diyos. So binibigay sa atin ng Diyos. Nasa atin na lang binigyan tayo ng kakayahan ng Diyos. Kaya dapat gamitin po natin. Ipamahagi natin. At the same time, i-share po natin. Ang ating talino. Ang mga talino natin. Huwag natin sasarilinin lamang. So, yun ang ginawa talaga ng Panginoong Jesucristo dito sa atin. Kasi kung hindi, kung tayo magiging makasarili, maraming magugutom. Kasi iba yung mga tao talaga wala nang sinasabi na walang paki. Dapat meron tayong paki. So, nakita natin dito sa Ebanghelyo sa aldaw na ini mga tugang, inspirasyon na si Jesus ay may pakikipagkapwa sa tao. Nakita nga niya na itong mga tao ay sumunod sa kanya at siguro nakita ni Jesus na wala silang makakain kasi nandoon sila sa disyerto, pero ang ginawa ng Panginoon, He took the initiative. Yan, may kusa. Importante bagay mga tugang, may kusa kita, kusa na kita na mismo kaysa magpaparahalat ka pa. Si Jesus bagayon, kaya arugon ta ang ginibo ni Jesus sa aldaw neniho ng Ebanghelyo. Na si Jesus ay may kusa. Hindi siya naghintay. Hindi siya nagpabaya, kundi nahiling niya. Importante yan mga tugang. Kasi kahit sarong, nahiling tan may ati, di at least ikaw na. Kasi isusugo mo pa. Kaya mo lang naman ikaw na gumawa. Kasi minsan naghihinugak baga kita. Kaya importante yan, kusang loob. May kusa kita. May initiative kita. Pero may mga tao kasi, bakit hindi mo ginawa yan? Hindi kasi takot ako Kasi pag nagkusa ako, pinagagalitan ako na bakit kinauna na sa akin.
O di ganon, gawin mo, magpaalam ka. Pero alam mo, importante talaga na ah, ano, magbigay tayo ng sinasabi nga ni, you empower people. Ano? Otherwise, nagiging tayong diktador. Kasi, wala naman sinabi si father eh. Wala naman sinabi si nanay, si tatay eh. Hindi, maghintay ka pa? Hindi. Importante ko lang nahiling mo yan, gibuon mo na. Ano? Kaya magayon baga mga tugang iyan sa harong, o miski sa eskwelahan, miski sa opisina, nahiling ta na, gibuon ta na, may kusa na kita, kaysa magpapara, ano ka pa. Maghalat ako, may mong sinabi. Alam mo, may mga ano talaga, may mga nangyayari dyan, na may mga tao na nawawala yung kusang loob kasi pag sila nagkusa, pinagagalitan. Huwag naman po. Dapat pag may mga tao nakikita tayo nagkukusa na, bigyan natin siya ng ng recognition. Maganda yan. Kaysa pagagalitan mo. Siguro nainggit ka or na ano ka. Hindi, na-bypass ako father hindi. Anong na-bypass? Maraming ganun kasi kayabangan na naman siya nangyari dyan Bako niyo. Ang yabang-yabang natin. Kasi sinasabi, hindi ka pwede. Nangunguna ka na sa akin Dapat sumunod ka lang. Huwag ka manguna. Huwag ka na mag-isip. Ako lang ang dapat mag-isip. Hindi naman dapat ganyan. Ano? Kaya si Jesus, magandang ginawa ni Jesus nagkusa siya na tugunan ang pangangailangan. Alam mo, kadakol kita mga pangangailangan sa buhay, di ba? O halimbawa, ito na lang sa kalsada. May mga kalsada diyan na talagang bako-bako na. Hindi ginagawa ng paraan ng gobyerno. Mabuti na lang may mga volunteer, may kusa. Naglagay sila ng mga ng lupa, tinabunan yung bako-bako mabuti naman. So marami mga kusa na 'yan, So kaya dapat ganun din tayo. Dapat tayo na mismo ang gagawa kaysa maghintay pa tayo na mamanduhan. Ulitin ko po sa mga tao na nagagalit pag sila ay nauunahan o may mga taong may kusa. Huwag naman po kayo magalit. So mas maganda pa, suportahan na lang natin. Suportahan natin yung mga taong na may kusa na nga gumagawa na. Suportahan natin. Ang importante dito, suportahan. O tingnan mo, si Jesus nagkusa, sinuportahan din siya ng kanyang mga alagad. Importante yan. Naghahanap din tayo ng mga paraan. Yan ang sabi nga dapat maging maparaan tayo. At the same time, ito pang aral na makikita natin dito na dapat may kaayusan talaga. Hindi makaguluhan. Kasi minsan, ang nangyayari sa tuya, nag-uunahan, nang lalamangan, walang lamangan. Dapat tayo ay bahaginan, walang lamangan. Kasi nauuna na siya, ubusin na. Alam mo, kahit sa may handaan mga tugang, kumuha ka lang ng tama. Minsan takaw mata. Pag ikaw may party, kukuha siya ng napakarami pagkatapos hindi niya na nauubos. Kawawa yung naubusan ng pagkain. Sayang lang. Kaya mabuti ngayon kahit sa mga eat all you can, may mga di ba? Yung halimbawa, na pag hindi mo naubos, kumuha ka, i-charge ka. Tama lang yan. Parang wag tayong mag-aksaya. Kasi maraming nangyayari sa tuya Aksaya. Sayang. Huwag tayong magsayang. Maraming nasasayang na mga bagay-bagay. Pag hindi natin talaga na pagtutuunan ng pagtulong-tulong. Kaya dapat be mindful din sa iyong kapwa. Hindi ka lang naman ang kakain Marami rin kakain. Kaya sabi nga, magtira ka naman. Magtira ka naman sa mga dadaan pa. Naalala ko nga yung kwento na mga pumunta doon sa bundok.
maraming bungang kahoy, so may mga mansanas, may mga iba-ibang prutas, yung iba kuha ng kuha, maraming kinuha, pagkatapos yung native ay kumuha kaunti lang, yung tamang-tama lang para sa kanya. Kasi sabi niya, iwan mo naman yung dadaan. Hindi ka lang man ang dadaan dito sa mundong ito, hindi ba? Marami pa rin dadaan dito sa mundo. Hindi ka lang naman ang manlalakbay dito sa mundo. You are not the only one traveling in this world. There are many people. May susunod pa sa atin. Tirahan mo naman. Tirahan naman natin. Yan importante mga tugang. Sana wag tayong maglustay, wag natin sayangin, At sa ating ebanghelyo, si Jesus ay nakita ni Jesus na itong mga tao ay gagawin sana siya ng hari. Kaya anong ginawa ni Jesus? Hari ng tinapay. Kaya alam ni Jesus na parating sila upang agawin siya parang gawin hari. Kaya lumigpit siya, muli siyang lamang pumunta sa bulumbundukin at doon nagdarasal. Yun. So, wag nating kakalimutan lagi ang Diyos. Okay? So anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sana po ako ay nakapagbigay sa inyo ng inspirasyon sa pamagitan ng napakagandang impormasyon sa Biblia na binasa natin, at the same time, bendisyon. Okay? So anyway mga tugang, tayo po ay palaging maniwala sa Diyos na hindi tayo pababayaan ng Diyos. Importante yan. Magtubod. Kasi ang lahat ng pangangailangan ng tao ay ibibigay ng Diyos sa tao. Huwag kang mag-alala. Ang importante, magtiwala. Maraming salamat po at sana patuloy kayong palaging mag-antabay sa DCGB. Ito po muli si Father Butch Bombase, OP, na nagsasabing marahay na hapon po sa Indogabos.